Yan. Mandito tayo sa ilalim ng tulay mga idol. Dito malapit sa amin. Kasama ko si Kuya Guy Lusak. Yan. Yan, follow nyo yung ano niya mga idol, Facebook page at YouTube channel niya, Guy Lusak, Guylusak. Yan. Yan, thank you mga idol. Kasama natin siya mga idol. Yan, dito tayo sa may ginagawang tulay mga idol, panibagong tulay. Yan, kasi ipapalitan na to. Yan, dito tayo magmumukbang mga idol. So pinapainit lang natin yung ulam natin na miki-miki. Yan, kumukulo na pala. Meron tayong baong kanin, pritong manok. Manok din to, fried chicken. Yan. So pesto na natin dito. Nagvi-video din pala tayo para sa i-upload natin dun sa isang account natin mga idol. Yan. Banatan na natin to. Whoop. Yan, mainit na, kumukulo na. Pwede na. Pwede na. Pwede na. Pwede na. Gutom na. Gutom na, gutom. Against the light ata. Doon na lang. Yan mo na. Okay. Okay na yan. Ito mga idol, kumukulo na yung ano natin. Miki-miki. So umpisa na natin kumain. Ready na, ready na. Let's go. Mainit. Puks. Baka mapasok tayo dyan. Yan, gutom na. Is na mata. Doon. Tapukan. Hihi. Kain. Kain tayo. Kain po. Yan, si Boy Tapyas at saka si Guy Lusak. Kain, kain. Oops. Oops. Oops, kili, oops. May egg. Tuks. Naka-plastic pa yung kanin natin mga idol, oh. Yan. Nay, samsamputan nyo. Naka, uburbang. Banatan natin to. Burbur. Uburbang. Kulangan. Burbur ni. Uburbang mo lang. Yun, parang minute. Durugin na natin yan. Oh, ito pa. Kain po, kain, kain. Mayroon tayong kinuhang anghang. May baon tayo. Yan o, labuyo. Sarap. Mayroon tayong labuyo. Kain po. Meron May sili din pa. tayo nito. Wow. Saka suka. Sarap. Yan. Okay.
Atras tayo dito mga idol, oh. Mahulog na tayo. Yan. Ganito lang yung buhay namin dito sa ano, province. Province life. Yun, kain po. Ang daming nanonood. 32 na. Yan, salamat. 3.2 million mga idol. Salamat po. Yan po tayo ng fried chicken. Yan. Ito mga idol. Dahil Kain ang po, kain. decision to. Yeah, Nakalimutan kong maghagis. ayun lang. Yun. Sa inyo po. Yan. Yan. Magtabi tayo para sa mga hindi natin nakikita mga idol. Yan. Yep. Wow, wow na wow. Kain, kain. Babanatan na natin yan. Woo! Sarap. Grabe. Sa ilalim lang tayo ng tulay mga idol. Maririnig yung mga dumatang sasakyan. Ang bigat naman nun. Yung Sarap. wow. Tapos dikin mo yung labuyo. Wala tayong ano. Ito na lang. Yan. May sili pa. Rapsa. Yan, mag-comment kayo mga idol kung saan yung ano, saan yung lugar nyo para malaman namin kung saan nakakarating tong video natin. Yan. Kasi dumadami na tayo mga idol. Sarap. Masarap palang kumain kahit dito lang sa ilalim ng tulay mga idol. Pag sa bahay na kasi to, wala na. Hindi ka na makakain. Mas masarap yung kumakain ka sa laba. Kaya wag ka na lang magtayo ng kusina. Iba na yan. Yan. Sabaw, masarap. Oh! Yummy, yummy. Yummy. Sili mga idol, oh. Si Boy Tapyas mga idol, mahilig talaga sa sili yan kahit sinisinok pagka nasobrahan. Wow! Manghang din yun. Yun na. Manghang nga. Kahit parang halaman lang yung sili mga idol. Live mukbang tayo. Kuya Guy Lusak mga idol. Subscribe kayo sa YouTube channel niya, Guy Lusak, yan. Marami na rin siyang mga subscribers mga idol saka followers sa Facebook page niya. Akala ko KFC mga idol. Kaya lang hindi ano eh, hindi 15 kasi yung KFC 'di ba, 15 fried chicken. Ito benching ko. Kaya BFC. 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 Pero masarap siya mga idol. Lasang pang 30. Sinuklian ng sarap yung ano, yung presyo. Sarap. Anghang. Nagutom kami mga idol kasi nagbabad muna kami sa tubig.
bago kumain. Ayan. Yun. Sabaw. Sabaw ng Miki-Miki mga idol. Hindi sabaw. Ayun. Pag dun sa mismong bilihan nito, Miki-Miki, unlimited sabaw mga idol, kahit ilang hirit ka ng sabaw. Pero pag take out kasi, isang plastic lang yung lagay nila ng sabaw mga idol. Hindi mo kasi pwedeng dalhin yung lalagyan. Tama yan. Kanin pa tayo. Kanin, kanin. Ito na yung tinatawag sa Ilocano na busog yung ulila. Sarap. So, tikman natin to. Native bata to ah. Native daw. Native na pritong manok mga idol. Yan, shoutout sa 112 million viewers natin. Native na prito mga idol. Sarap. Pasensya na kayo sa kamay ko. May ano, may mancha. Ayan. Okay lang yan. Sarap talaga. Wow. Bale, kaninang nagbababad kami mga idol sa tubig. Kwentuhan kami ni Kuya Guy Lusak. Mga buhay-buhay nung nag-aaral kami. Yung baon namin sa school, magdadala lang kami ng lunchbox, tapos kanin. Tapos yung 3 pesos, 3 piso na baon, pwede nang ibili ng Miki-Miki mga idol. Pero ano, ang tawag kasi sa amin dati la. Basta na. Ladit. Pag 5 pesos na mga idol, bongga na yung ulam mo kasi pwede mo na siyang gawing mix ang tawag. Meron na siyang pansit na ladit at bitwelas. 'Di ba? Kaya tama 'yan. 'Yon. Kaya social ka na noon mga idol. Meron ding tiglimang ano, munggo, sitaw, ganoon, bitwelas, pwede rin. Pero sa 3 pesos pwede na mga idol. Ngayon yung mga bata mukhang ano na, sosyalin na. Noon yung sasakyan namin Yan. papunta sa eskwelahan, yung tingting. Pinakabayo namin yon. Yung pantusok lang ng tabako mga idol. Dawis. Ginagawang tabako. Yan, tuloy natin ang pagkain habang nagkikantuhan. Magandang tanghali po sa ating lahat. Kain po tayo. Yan. Sarap. Baon ni Kuya Guy Lusak. Masarap talaga pagka manok ng kapitbahay. Oo nga. Sensya na sa nawalan. Pasensya na. Joke lang mga idol, marami siyang alagang manok. Yan. Mahilig siyang mag-alaga, marunong siyang mag-alaga. Kaya marami. Marunong din magkatay. Marunong din magkatay. Oh. Sa manok ng kapitbahay. Hindi, biro lang. Yun. Ba't yun? Hindi ba sumday na po yun? Parang ayaw ko na. Ang dami yung kinuha ko. Ayaw ko na. Ang dami. Ang dami pala. Ang bilis lumamig ng pansit. Yan. Diba? Hindi na yung pampainit. Oh. Sarap. Suka. Whoop.
Manghang. Pero masarap. Sarap. Lupa. Ang sarap naman. Ay. Dami-dami pa to. Hindi na pinong, ganda ta. Ito. Sarap mga idol. Madapo na naman yung sakit sa tanghali, mga idol. Ano? Yung tulog. Nantok ka? Ay, matutulog ka dito sa ilalim ng tulay. Uwi na lang Yan tayo. sa mga ano, hindi nakakita. Nasa ilalim po tayo ng tulay mga idol. Yan. Yan. Dito tayo kumakain mga idol. Sa harap natin may tubig. Yan. Kasama si Kuya Gay Lusak. Sa likod natin, oh, you know, Tubig. tubig. Isang pagkakamali lang, yan. Laglag tayo, tubig. Yan. Tuloy ang pagkain. Sarap. San ka pa? Libreng electric fan pa mga idol kasi presko, mahangin. Meron ng tao din sa taas ah. Meron ng tao dun sa ano, gumagawa ng tulay. Meron na sila. 1 o'clock na kasi. Oh, sarap. Ayan, busin natin to. Ayoko na magkanin. Kure, ayoko na. Busog na talaga. Yan, busin mo na yan. Premium mo na yan. Alam nyo kasi, nag-burger pa kami kanina. Yan, kumain kami ng burger mga idol. Yan, hi po kay... Hindi ko mabasa. Tigolo Diding Channel. Yan, hello po. Hello, kumusta? Yan, saan kayo vlogs po? OFW. Yan, nasa Saudi po ata. Yan, ingat po kayo dyan. Yung mga kapatid natin na Mahal OFWs. naming mga OFW. Ingat po tayo palagi. Yan, magandang araw po sa ating lahat. Kahit anong oras dyan sa atin. Anong oras kaya dun sa kanila? 4 hours yung 4 to 5. Maga. Okay? Maga ngayon sa Saudi. Mas nauna tayo. Kain po tayo. Yan. Bale, taga-Cagayan po kami ma'am. Mga sir, taga-Cagayan po kami mga Ilocano. Yan, naimbagnal daw ito amin. Mga tayo. In particular, dito sa Baggao. Gaw. Yun. Kain po. Ang ahang. Mga mapagmahal na taga-Baggao. Kaya magmahal kayo Ayaw mo na? taga-Baggao. Ayaw ko na. Busog na talaga ako. Paano yan? Ang daming nanonood do. 163 pa. Kaya mag-shoot na ako ng aking Bahala kayo dyan. Sige. mahiwagang Dahil sombrero. Yan. dumadami kayo. Yan. Bukas natin yung ano. Kanin. Ito pa, oh. Sayang kapag nagtitira mga idol. Baka mapapanis lang no. Kasi naka-plastic to kanina. Yan. Ayun, shout out na lang sa lahat ng mga Pinoy sa iba't ibang lumalot ng mundo. Yan, sa amin, nagtitiwala at naniniwala. Doon sa tubig yung mga ibang kanin para kainin ng isda. Tubig yan dito sa likuran namin, dito sa trap ko. Pero,
Kain. Kapal pa dyan. Medyo maingay na. Oo. Kain po. You know. Ganyan kalakas si Boy Tapyas mga idol. Di pa ako gutom nito. Pero di ko sure kung maubos to. Pero pag gutom yan, Pero dahil naka-live tayo, walang cut-cut to mga idol ha. Naka-live na yan. Ubusin natin to. Oh. Miki from Cagayan. Yum. Anong ulam niyo mo tol? Yan, hi po kay Psychotraphy Dagang, yan. Ano po, fried chicken po na binili namin. KFC pero hindi tig 15, kaya ano, 25 fried chicken. so BFC. Yeah. Tapos Miki po, pansit. At ano pa? Wala na pala, native pala na ano, native manok na prito. Prito rin. Yan. Kain po. Sarap. Ibang view naman dito. Yan, para hindi ano, against the light. Sinisipon na ako. Hindi against the light. Nagmukhang against the light, alo. Yan, nasa tulay tayo mga idol, nasa ilalim. Ayan mo, Baggaw Kabsat. Pablasyon sir. Ay, pablasyon po. Yan, pero nandito kami sa barangay Bagunot, dito sa may overflow bridge. Boundary ng sentro at saka Bagunot. Poblasyon. Kain. Naramdaman ko yung ano, pagkabusog. Kain po. Tagagataran na Kabsat. Yun, tagagataran daw siya. Shout out po sa lahat ng tagagataran. Lalong-lalo na kay Sir Gerald. Yan. Gerald Rabusa Vlog. Yan. Yan, saan sa Gataran, sir? Wala, busog na ako. Kapit, ano? Kapit bahay lang ng Baggaw. Ang Gataran. Busog na. Ito may natira pa. Yan. Basta mga idol. Yun. Nakaya pa rin inubos. Hindi pa gutom yan. Lalo na pag gutom, Ano? hindi naubos lahat. Ito lang yung naiwan. Iwi mo na yan kuya. Okay. Sayang yan. Hindi talaga kaya. Yan. Ito, iwan na lang natin yung mga kanta kakainin ng aso. O meron silang alagang aso dyan. Yan, may gumagawa na dito mga idol kung saan kami kumakain ni kuya. Yan, sa ilalim kami ng tulay. Ano kaya yun? Balon kaya? Balon malalim? Sarap. Yan, tuloy natin yung vlog natin. Yun. Ilalim lang ng tulay. Bina-vlog din kasi namin to mga idol kaya ano may kampa kami. Yan, panmanood na lang muna kayo. Yan, tapos na yung pagkain natin mga idol. Yan, ito na lang yung natira. So mamaya, ewan ko kung maliligo pa kami ni kuya. Maliligo pa tayo? Parang hindi na. Parang hindi na. Kasi Init. mainit na yung tubig. Kung gaano kainit yung sikat ng araw, ganoon din yung tubig, mainit. Ayusin na lang natin yung pinaglutuan natin mga idol.
Yan. Malaking bagay talaga pag may ganito kayo mga idol. Oh. Para kung gusto nating magluto ng mabilisan, magpainit ng pagkain, mabilis lang. So ito, tutupin lang ng ganyan. Okay. Yan. Magandang araw sa ating lahat. Butas siguro yun. Tapos, lagay sa lagayan. Itong tulay kasi na ito, mga idol, no? Inaabot ng tubig. Makaw ang tubig dyan. Mataas yung naabot ng tubig. Kaya ito, gagawas nila ng mas mataas na bagong tulay. Hanggang doon na mismo para kapag kamalaki yung ilog, pwedeng tumawid yung mga kasaybayo. Halos din na tayo makatayo mga idol. Busog. So, Dumadami yung viewers natin, no? Taga saan kaya sila? Sige, babasahin hello natin. mga idol. Yun. Sana manood din kayo pag ako mag-live. By next. Yun. Bale, kasama rin ako. Yan, si Kuya Guy Lusak po. Guy Lusak. Sa Facebook page at YouTube channel mga idol. Kay Lusak Vlog. Buhay probinsya din. Nanguhuli siya ng mga isda. Nagluluto-luto ng mga masasarap na pagkain mga idol. At nakikita nyo rin ako doon kasi minumukbang namin yung mga niluluto niyang masasarap. Yun. Yan. Lagi kaming magkasama. Kasi masarap kasi akong magluto eh. Talaga ba? Sarap din magmahal. Yan. Siyempre, kung hindi mo mahal yung niluluto mo, hindi ka makapagluto ng masarap. Yung Di ba? Ito yung bag natin kahapon mga idol. Sobrang dumi kasi nanood tayo ng motocross sa Tugigaraw. Sarap manood, kaya lang umulan. Malikabok muna bago umambon mga idol. Kaya sobrang dumi. Kaya medyo lipit-lipit ka. Sana yung lulutuin namin, no? Oo. Kasi baka umulan mamaya. Naninigurado na lang. Okay. Yun. Yung mga kalat, alisin na. Diba? Wala nang problema. Lipit na ang lahat. Yun. Yun. Yan mga idol. Hi po Sir Oliver Hi po kay Sir Oliver Digo. Ayan nyo banda boss. Yan, nandito po kami sa Poblasyon Baggao mga idol. Mga sir. Yan, boss shout out man dito sa Andarayan. Saan yung Andarayan? Solana. Shout out po sa lahat ng mga taga Andarayan. Lalong-lalo na po kay Ma'am Precious Acosta. Yan. Yan. Awan Jin, sabi ni Sir Gerald Vlog. Gerald Rabusa Vlog, Awan Jin. Wala po sir. Oh, sir. Pero yun yung original plan sana. Pero hindi namin nagdala sir kasi mainit. Sobra po kasing init. Kaya, yan, malikabok pa. Tanggalan lang natin ng konting mga idol, sebo bago ilagay sa bag. Yan. Lalabhan naman natin mamaya yung bag mga idol kasi sobrang dumi. Malikabok pa ng putang sa tuloy yan.
pag kahapon to, naulanan kami. Baik cara. Ay, the plastic kaya. Diba tapos? Kasya. Yan, ganito lang kami mga idol. Lipit-lipit. Hindi na ito pagkakasya. Hindi kakasya. Kakasya. So, Diba? pwede pala. Pero sanang maligo mga idol, oh. Late kasi tayo nag-live. Boss pa siya. Lods, malinis ba tubig dyan? Sakto lang, boss. Katatapos lang kasing umapaw kaya may mga sumabit-sabit na mga damo. Ano to? Mga kahoy. Kahoy at puno at ito ng kawayan. Tapos medyo maputik dun sa gilid-gilid mga idol. Yan, nung umulan ng malakas nung nakaraan. Pero malilaw. Sa Bagyong Karina. Malinaw na konti. Gin bilog, sabay ligo. Alam ni sir ah. Loads. Boss, pa-shout out. May jay taga Isabela, Itchagay. Yan. Yan, sa Tiague. Mga taga Itchagay, Isabela po. O, shout out sa inyo Shout out lahat. sa inyo, magandang mga araw. Kapatid natin dyan sa Tiague. Yan, di kita Shout out sa inyo. Yun, maraming salamat po kay Sir Gerald Rabo sa vlog. Kung may channel ata si Sir so check natin yung kanyang channel mga idol, si Sir Gerald Rabo sa vlog. Yan, baka magustuhan natin yung mga content niya. Yan. At mag-subscribe tayo. Part shot po no. Alam na alam ah. Yan, siguro nagiinom din sila. Ano? Okay, mahirap nang umakyat. Madulas. Putik. Yan, medyo maputik mga idol. Sakto mo lobat ate ah. Yan. Yan, medyo maputik dito. Pero sa tubig malinaw mga idol. Yan, niligpit na yung mga niligpit na namin yung mga gamit. Magmamotor kami pa uwi mga idol. Saktong Anong oras na ba? anong oras na ba? Alauna. Pero siguro. Yan. Meron na kasing nagkatrabaho dito mga idol. Yan. Kaya uwi na kami, baka nakakaabala kami dito. Yan, balik ulit kami pagka pagka bukas siguro o susunod na araw. Yan, magla-live tayo mga idol. Subscribe niyo ako para updated kayo mga idol sa mga bago naming uploads o kaya sa vlog natin. Yan. Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, yan. Ako po si Boy Tapyas. Yan, kita niyo naman yung ilong natin may tapyas. Yan. Hindi po tayo si Boy Tapang ha. Kumakain tayo ng mga nakakain lang talaga. Hindi tayo kasi tapang niya. Sekto. Kumakain tayo ng mga exotic foods mga idol. Kaya lang yung mga kinakain talaga ng mga Ilocano. Ano ba yun? Tipaklong, ararawan, kuliglig, mga ganon, abaling. Yan, uod sa mga nyog idol. Yan yung mga kinakain natin. Siyempre kasama natin si Kuya Guy Lusak. So marami pang nanonood kaya lang 6% na lang mga idol. Empty na yung battery natin. So Ayan, siguro may isda dun. maliit nga na kaya tilapia. Yan. Yan, magandang araw po sa ating lahat. Basahin na lang ulit natin yung mga Cooking channel Kabsat, Lutong Lasinggero channel ko. Yan. Katagay pala tong si Sir Gerald Rabo sa vlog mga idol. Check Ayan. natin. Check natin yung channel niya mamaya. Pag-uwi. Sarap maligo dyan, malamig yung tubig, sabi ni Sir Danilo Fabrigar. Opo, malamig. Kaya lang, sobrang init naman kasi yan Walang kaulap-ulap mga idol. Sobrang init. Tinelas ko ay jay. Yan. So, uwi na tayo mga idol. Pa-empty na talaga. Next time mga idol, live natin, abangan nyo. Yan. Magandang araw sa ating lahat mga idol. Ingat. Shoutout idol Andrade family from Aklan. Yun, mga taga-Aklan, Andrade family po, shoutout. Maraming salamat. Magandang araw. Mga klanon. Yun. Thank you po. Bye-bye po. Bye-bye. Magandang araw.